Magandang araw mga ka-studio. Today's episode, magluluto tayo ng kinamatisang tuyo. Ayan, mayroon ako ditong tuyo. Ang isda na ito mga ka-studio ay mulmol na ginawang tuyo. Ayan, napakasarap nito mga ka-studio. Tsaka pangtanggal umay po sa mga nakain natin ng mga karne nung nakaraang Pasko. So tara, let's go. Simulan natin pagluluto nito mga ka-studio. Unang-una, magpainit ng mantika. Tapos prito na natin itong tuyo. Tuhin natin ng maayos kasi makapal tong tuyo na to ba. Kapal yung laman niya ba. Baliktarin ko po muna ito. Gandang kulay. Luto na po ito mga ka-studio. Next step mga ka-studio, mag-isa tayo ng mga lamas. Unang-una, ahos. Dagan na itong kuhan. Lagayan natin yung bumbay. Turungan sa na ito para yung tuwad. Yan, next naman ito, maglagay na ako ng kamatis. Madami po dahil kinamatisang tuyo ito. Yan, ingredients natin yung kamatis. This stage mga ka-studio, okay na to siya. Tapos timplahan na natin to. Unang-una, lagyan natin ng suka. Yan. Tuyo. Kunti lang. Tapos lagay na din ako ng sugar. Sintral na akong gamit. Tapos konting magic sarap. Kunti lang. Ito na po, mix natin. So may kunting sabaw, tapos mayroon ng sauce sa suka. So parang sausawa na din. Next step nito mga studio, ilagay ko na yung buwad. Kadako din yung buwada rin. Kabiran mong tibuok kaha. Ha. Tapos ikabir na natin to mga ka-studio. Mga 3 minutes luto na yan. Oy, luto na po ang ating kinamatisang tuyo. Ito na nga unon, yung lami na kay kaon na ni. Uy, nagungkag niya. Nayo na to. Yan, bungkag. Oops. Yan. At eto na po mga ka-studio, luto na po ang ating kinamatisang tuyo. Sobrang sarap na po kumain, oh. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Apo, yes. Kainan na po. Pampatanggal umay po to sa mga karne na nakain. Yes po. Ang sarap ng kamatis pang. Pula-pula niya. Para place na ni. Yan.
Kain po tayo mga ka-studio and Merry Yate, Christmas! kutsara mo. Inamot lang na. Kamuton na Sige. nato. Na sabaw gamay oh. Yabaan di ka. Lamig ni sabaw ni, tamis-tamis nga, parat-parat, tas maslum. Sige na akong kumain. Muna mo sa kaon. Yung langaw. Oops. Oh, yan. Ikuha ka dyan no. Ay, kamot na taha. Magkinamot na may mga ka-studio. Sarap nitong kamatis. Ikuha ta. Nice. Inamot lang tayo. Kain po tayo. Kain po tayo. Lamig ka sabaw eh. Kamatis mo. Tamis kayo. Pagbuwad mo. Apa? Ano naglangaw eh. Sinsya na po sa langaw mga ka-studio. Yes po. Yan oh. Ang tunga tani ha. Lami ni, wada. Bulad po to na mulmul na isda. Yes po. Lami eh. Sobrang nakagana sa kain po. Ang sarap po nito ka. Lalo na pag may okasyon pa no. Kinabukasan pa or the other day. Kumain ng bulad. Itong bulad na gamit namin medyo maalat siya ba. Kasi mulmul to siya. Yes po. Pero matamis siya dahil sa kamatis. Saka naglagay kami ng kunting asukal. Ay, ano yan? May buyog. Ang sarap ng sabaw pa. Ang kunti lang ng sabaw, no? Kunin ko ito pa. Benisyo ng ahos, Bombay. Lami ayos. Sarap. Niming. Buwad ni Ming, di ka mukha na ni Ming. Ang sarap ng bulad eh. Di ka pwede ni Ming kaya makakuha na. Kami ang buwad eh. Tapos naman ito kumain ng bulad pa. Ang sarap na naman kumain ng macaroni. Thank you, Pang. Naganig lamas o lami kayo ang lamas yun. Tungod sa sabaw. Dahil sa sabaw niya na masarap yung kuan ba. Yung lamas. Grabe yung langaw no kahit merong nilagay ng mga kandila. Ang bango kasi mang. Sobrang bango pa. Makaubos tayo ng isang kalderong kanin nito, Pang. Kuha pa kang kanin mo. Gabi sa lang nga, Pang. Kaya bugaw guys. Kanin. Hindi isang ano lang. Ang damas yun rin, lamiag yun mo. Kuha ng mga lamas rin ba. Tambal mga ahos, lami kayo. Sarap. Itong bulad to, wala naman masyadong buto.
Masarap talagang gawing ganito yung mga buwad pinikas ba. Yes po. Sa mga paborito ng bulad dyan, may paborito ng bulad dyan, kain tayo. Yung halos lahat ng siguro paborito itong bulad pa, no? No, mo na ko. Ano mo na? Naimumho? Wiko nyo kag manok. Sarap yan. Ang sarap bang dagdag ng kanin pa pang. So, tama na po. Sarap ng bulad. Ang ganahan kay ang kamatis ug ahos Bombay ba. Yung sabaw natin man nanuot dun ba. Tubig na tayo pang. Inubos mo talaga. Yan. Tilok yun ay lami ay. Inom muna po tayo ng tubig. Tubig Cheers po. tayo. Hanggang hapunan pa to namin. Sarap po ng bulad. Pamaris to kahit anong ulam, masarap pamalis yung buwad. Yes po, shout out po muna tayo. Shout out po Jonel Ranke, Hazel Revilla Vlogs, Provincia Lifestyle, Gong D Channel, Chai Channel, Christine Grace Custodio from Agusan del Sur, Jenny Rose Adaw from Davao de Oro, Lou M. Carino, Hurley Ohinal, Lynn Banas, Donna Rosel Biloy from Davao de Oro, Princess Dorina Santos from Bulacan, Jepoy Miranda, Julia Tavera, meron po siyang channel, Charlene Basubas, meron din pong channel, Tampus at Impasis family from Davao City, Opeñas family from Albay Bicol, Swap Meat Shops, Joseph Bakakay, Ramirez and Espaguera family, Maria Nakpil, Ragad M. from Riyadh, Bistodio and Hernandez family from Tondo and Maasin, Leyte, and Jasper TV. Yan, shout out po sa inyo lahat. So yun na po lahat mga kastur. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Napaka-simple, napakasarap. Yes, The po. best pamaris ng kanin po. Yes, kaubos na isang kaldero. So maraming salamat po sa panonood sa episode na to. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod. Bye-bye. Bye!